for today's video, ipapakita po namin ang trending ngayon na laro. Ito ay tinatawag nating lato-lato. Sa mga hindi po nakapag-subscribe, just subscribe me ha. Sa Vanday's Vlog 101. Thank you. Puti. Ayan. Okay, thank you puti. Yan po si Akaw. Saan daw? Di ba ni Akaw? Yan. Kaya lang garo makulog ang araw ka na de. O, sunod. Ay, nagsuko na si Saro. Okay, mayo na. Okay, hindi na lang dawa. Dawang lalaki na lang. Okay, sige, kaman dawa. Go! Kasi nagtama po. Ayun nga. Natamaan. Dahil mantigtoyo pa yan. Sige, go! Ayan. Galing naman yung dalawa. Aray. Dahil makaman natatamaan ka yan, Dayman. Sige daw, Kuya Puti. Ikaw naman na, Kuya Puti, ang i-focus ko. Yung tibay. Si Kuya Akaw. Yan. Ano daw ang yaon sa lato-lato na talagang trending mo yan? Ano yaon dyan sa lato-lato na yan? Comment down below. Ang lato-lato ay magiging lata-lata. No? Ayan, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, just click the subscribe button and also hit the notif bell for you to be notified on my latest videos. Hi ka mo, hi. Ini, hi. Oh, Kuya Akaw, hi. Kuya Puti, hi. Okay, thank you for watching. Hindi ko talaga kaya, guys. Hindi ko talaga kaya makipagsabayan sa trending niya na lato-lato. Siguro lata-lata po ini. Ano, guys? Maray pa yung dawat na matibayo, no? Napangilit si Nini ay. Araw kayo ka niyang kawat ka, no? Araw kayo.